pwede na sigurong pumasok 6 a.m. Ay, 6 a.m.? 6 p.m. ang start ng dinner. Up to 10:30 p.m. Punta na tayo para mauna. Lafang, para makauwi na. O, tabi kayo, tabi. Tabi. Ang daming pila. Dito na tayo. Ano naman kami sa Chibugan. Makakain ako ng siomay at saka crab meat ngayon. Ay ipakita ko sa inyo ang situation dito, guys. Ikot tayo, ha? Para makakuha rin ako. Ay! Hindi ako makalabas. Okay. Here. Ano ba si Papa? May inihaw, real. Seafoods. Kung wala nang laman, masarap yan eh. Unang namuubos, fish tempura. Ano ba? Hindi ako nakita. Kasi mo dito lang. Oh my God, wala pala akong face mask. Wait, ako lang ang walang face mask, guys. Gusto mo? Ay, silang bibigay sa'yo. Sabihin mo lang sa kanya. Assorted. Assorted? Assorted vegetable. Okay. Wow. Ang ganda na. Sarap naman yung kinuha mo. Okay, I will eat that. Mukha ka nung dumpling. Gusto ko yung beef siomay. O, tama na. Enough. Pansit. Okay. Hindi ka kumuha ng fish. Ay, yung isda pa, yung isda. I like that fish. Fish, yeah. Papa. Kuha mo nga ako dito. Tama na. Kaya na. Tama na. Kainin mo na. Kainin mo na muna. Teka, tikot lang ako. Nataranta. Kasi gusto kong kumain sabay ng ang anak ko. Kasi sila ang kumuha ng pagkain ko. Sabi niya, binida ni Marco, siya raw ang, sorry, siya raw ang kukuha ng pagkain ko. So, excited siya na makita ko yung pagkain na kinuha niya para sa akin. And then the dessert, mamaya yan. Okay? Then they have here. Then they have here the salad. And then the salad. Pwede salad, please. Hindi pala tayo ang kukuha. Sila pala.
Ayan. Bacon, butter. Bacon, wrap, butter chestnut, and then shrimp curry puff. Then, ako dahil palihog. Lettuce. Then, frisco sa green olives. And then, onions. Tomato. Cucumber. A little of carrots. And then, dressing is Italian. Walang Italian, ma'am. Ano yan? Balsamic French, ranch, saka Thousand Island. Balsamic green. Balsamic. Okay. Thank you. Beautiful salad I have. Oh my God. Matumba. Excuse me. Oh, panghimagas. Okay. Saan si Janjan? Akin guys, di ko alam kung ano tong kinuha nila para sa akin kasi sabi ko more on seafoods. Nakita ko may crab, may mussels, merong squid, merong fish meat, and then I have here crab meat, cake, at nandito may Adidas tayo, paanang manok. At dito ay may salad, yung kinuha ko kanina. At dito ay kumakain sila unti-unti lang ng kain nila dahil busog pa daw. Ayan, merong gulay si Marco. At ano yan, beef? Oh, yan. Dito, ay ganun din. Okay, kain lang kayo. Okay, maya. Parang bahay nyo lang ito. Okay, maya. Mga walang ya. Parang bahay nyo, ha? Ano sila, guys? That's it, guys. Let's eat. Sa mga nagutom, napagod. Kasi yung pag-ano namin, yung pag-buksay, yung pag-ano na rowing the boat, hindi nakakapagod kaya nagutom, ayan. Hi guys, ito. Pag pumunta ka dito for the buffet, na walk-in ka, ay bibili ka ng ganitong bracelet worth 1,050 para si dinner. Ayan, tig-isa kami. Lahat. Yung sa asawa ko, dahil gusto ko uminom siya ng wine, ay red. Mamaya ipapakita ko. Kaya, ganyan dito guys. At, unli talaga. Ang dami mong makakain na, grabe, ang dami dito mong pagkain. Yan. Only juice, only drinks, only wine, dahil dun sa red bracelet. Ayan guys. So, enjoy. Shumay? Sinusok ko eh. Hindi ba yung gulay at salad lang? Ay, parang lumpia. Parang lumpia guys. Teka. How is it? Good? Busog kami guys. Puntahan natin sila. Uwi na kami. Tapos na. Kami pa rin nagsidatingan. Ewan ko kung nakakuha na sila ng dessert. Tingnan ko doon. Mga samples. Ayan.
Busog na? Okay na? Para akong ubusin. Naku, ito. Ito ang talagang gusto ko, yung pinakahuli. Matamis na mga pagkain. Yes, sarap. May fruit salad. Merong, di ko alam kung ano ito. I don't know what's this. Pang na yan. Yan. Ha? Hindi ba yan makdo? Mango float. Ah. Ito mo Fruit naman salad. yung kaya niya ng salad. Hindi. Dito. Dapat dito yung magsuda para matipid. Oo nga. Stay doon guys. Tingnan natin. Stay doon. Magpakanta ka rin. Gusto mo? No. Hey guys, uwi na kami. Magpaalam na kami. Doon natapos ang araw namin ngayon. At ang dami natin ginawa. Ang dami natin napuntahan. At ang dami natin kinain. Yun. At ang sabi ko, thank you so much. At please like, comment, share, and subscribe. At magkita-kita tayo maybe Sunday. For the shoutout guys, abangan. And then, para sa giveaways. Okay, abangan. See you. Exciting yun guys. Para sa 70K. Okay? Para sa ating celebration sa 70K, mag-giveaway to give back para kayo naman ay mapasalamatan. Thank you. Bye-bye. Love you guys. Kumain. Tayo tapos na. Busog na. Ang dami pa oh. Ay, salamat Lord. Tapos na kami. Busog na busog. At doon, hindi na tayo nanood ng banda. Na, uwi na tayo. Naku, grabe ang sarap ng kain namin. Bigat ng tiyan. Nako, katakot-takot na exercise na naman ito. Gagawin namin. Let's go! Good night! At the moon. Ang ganda ng moon. Full moon. Nakakahingal pala pag busog. Oh my God, daming masasarap na pagkain. Once in a blue moon. Kailangan din. Hindi ka na makalakad, Marco. Sobrang busog na. Sobrang busog. Ang bigat daw lang tiyan. Pinapahipo pa niya dyan niya. Yung tigas. Katakot-takot na exercise na naman yan, Marco. Yep. Ayan. Exercise naman na Exercise. Overtime, yes. Hindi ka na makalakad, Marco. Sobrang busog na. Sobrang busog. Ang bigat daw lang tiyan. Pinapahipo pa niya dyan niya. Yung tigas. Katakot-takot na exercise na naman yan, Marco. Yep. Ayan. Exercise naman na Exercise. Overtime, yes. My God. Dito hindi ko na i-video yung doon sa Italian. Sayang.